Hi, just want to share yung mga binili ko from Shopee. Mostly pang home improvement, or rather sa amin is for the room improvement. Marami na akong niligpit, inayos, pero sa dami ng mga nakikita ko na kailangan, dami ko nabili from Shopee. I just want to share with you, baka kailangan nyo rin. Okay, let's start. Mostly pang mga mga pang-ayos ng bahay, ganon. Organize. Okay. Ito yung mga self-adhesive na pang-partition. Okay. I got 6. Shucks, nag-order pa ako ulit. 6 there. So didikit mo siya, and then on the other side dikit mo rin. So if meron kang like plywood or something na ipapatong para partition na siya, diba? Self-adhesive. I think this is 5 pesos each lang. And then holder, pang mga cord holder siya. Okay? Dami ko palang binili nito. Kasi, syempre, kailangan pair. So, kung malaki yung ikakabit mo, kailangan mo 2 on each side. Ito, honestly, hindi ko alam. Parang suction siya yata. So, pwedeng tissue holder, or pwede siyang ganyan, hook. Diba? Again, self-adhesive. This one naman is a fixator. Ayan. Hindi. Hook din siya. Yan. Self-adhesive hook din siya. Di masyado makita kasi clear siya. And then, this one, ang cute-cute nito. Self-adhesive din, again, nagulong. So, if meron ka mga small stuff like container, na kesa hinihila mo magagasgas yung floor, or wherever, dikit po to. Yan. I hope kita. There. So, example lang this box. Cute. Okay. So, ito yung first ko. And then, dami ko pala nabili nito. We'll see lang if it's effective. Since meron kami isang cabinet na nasira na kasi plyboard lang siya. Nasira na. Nandiyan pa yung board. I'll see if kaya nito. Ididikit ko lang to doon sa loob ng cabinet. Next. Sorry first time ko to, so pagbigyan, hindi ako masyadong sanay how to talk or describe yung mga item. Okay. Since itong room namin naka-smart na siya, may Alexa kami, and yung sa light namin, switch ng light nasira. So, ayaw gumana yung switch ng light. So, pagka tinatawag mo si Alexa, hindi nagpa-function yung light. So, we ordered a new one. This one, yeah. This one is 611. Next one. Honestly, hindi ko alam itong mga pinagkukuha ko.
Ito is for the, shower. Parang hair catcher daw siya. Hair catcher para pagka nagsha-shower ka, yan. So, yung mga hair, lalagay mo lang siya. See? So, bubuksan ko na lang yung isang drainage namin. Lalagay ito, hair catcher. Got 2. And then, yan. Again, mga self-adhesive clear. This one and this one. So, ididikit mo to like, for example lang, remote control. Dikit mo to by the wall and the other one dun sa remote. So, pagka nakadikit na, pwede na siya ganyan. There. Maglalak siya. Sana lang, siya, matibay na. There. There, naglalak siya. Okay. Another one. Alam ko ano lang. We'll see. This one, from what I remember, ito yung parang sealant. So, if sa wall, tiles, ganon, merong may sira na, may crack. So, sealant siya. Got 2. And then, this one naman is for the washing machine. So, kung magla-laundry, and may mga delicate na gamit, here. This one is 3, 4 pieces siya. This is my second set na. Nakabili na ako dito before and minsan kulang eh. May mga ibang gamit ako na delicate tapos iba-ibang color. So, might as well nakaganto siya. Okay siya. This one, hindi ko alam. Ano siya? Oh. Okay. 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 Ito is hook para sa door. This is 2 pieces I got. For the door. Ihuhook mo lang siya on top ng door. Para pwede kung ayaw mo, tanggalin mo. So, minsan kasi nagbebenta ako ng mga stuff online. So, pagka yung mga clothes, ihahang ko na lang, take photo, and after that, I can remove this sa door. This one is a self-adhesive din. Again, karamihan ng mga pinurchase ko is mga self-adhesive, clear, mga ganon. This one is a self-adhesive din. Towel holder, hand towel. So, sa shower, sa sink, sa CR, so maglalagay lang ng towel dito. Yan. Kesa nakasampay kung san-san or nakapatong lang sa sink, this one. Shoot mo lang siya dyan. Tapos lately kasi, kaya ako napapaganto, since lockdown na naman, hindi kami before hindi na kami lumalabas, much more ngayon, hindi na talaga. Oops, ano ito? May free. Okay, this one naman, share ko lang sa inyo. Sobra ako naiinggit sa mga may rain shower. Kasi kami is old style na shower.
So, nagpabili ako since medyo mahina ang pump ng tubig going up dito. Hindi kami pwede ng rain shower talaga. So, I'll settle na lang with the yung ganito. Diba? Okay na to kasi ang sabi ng husband ko, if yung rain shower talaga, since mahina yung pump ng tubig, baka useless kasi hindi rin magiging rain shower ang effect. Not like this one na pwedeng handheld, pwede namin, meron siyang hook eh, so pwede pa rin siya by the wall, parang rain shower effect pa rin. And then, kailangan ko nang palitan yung bidet namin, medyo sira na siya, so ito, new set ng pang-bidet. Another one. Naliw ako kasi inipon ko siya for 1 week para ma-share ko sa inyo ano yung mga binili ko. And karamihan, like yung mga self-adhesive na hook, it's less than 10 pesos each. Diba? Dami ko nakikita sa Shopee na mura. Nakakaaliw lang. Sabi nga ng asawa ko, next time daw, baka sa banyo na ako matulog. Kasi karamihan ng inaayos ko ngayon, full sa CR. This one is for the CR din. Lagay ng mga putsu-putsu. Diba? Tabi ng mirror. Yan. Lagayan na kung ano-ano. Whatever. And this one. So, pwede mo siya pagtabihin na ganyan. Or ganon. Diba? Ito, nakikita ko maganda daw. Siyempre, yung gitera ako. Silicone daw siya na na for that brush. Ayan. Oh. Cute lang. Diba? So, meron pa siyang ganyan. Cute. Okay. So, tignan lang natin kung gaano siya ka-effective. Actually, ang in-order ko nito, from what I remember, is color white. It's color peach. Pwede na rin. Okay lang. Cute. May kasama rin siya nung fixator. Ayan. Okay. Ito hindi pang banyo, hindi pang kwarto, pang akin. Sobrang love ko tong Faith, Hope, and Love na meron din akong ganitong tattoo. So, nung nakita ko to, talagang in-order ko kasi although hindi ganito yung design ng tattoo ko, pero it's Faith, Hope, and Love. Bumili rin ako ng bag kasi before itong second wave ng COVID, ayoko nang bitbitin yung bag ko paglalabas to do grocery. Wala rin naman akong maliit na bag para panglabas. Karamihan ng bag ko kasi is malalaki. Tsaka ayoko, yun nga, kailangan mag-sterilize pa and whatever. This one, binili ko less than 100 pesos, pwede na rin. 'Di ba? Para lang meron lalagyan lang ng phone, ball pen.
alcohol, pwede isabit. Here. O, diba? Pwede na. Pang ano lang, pang harabas ko lang. Kasi ayokong gumamit ng bag na, alam mo yon, ipapasok pa dito sa loob ng bedroom. Ito at least nandun lang sa labas. Same. Bag din siya, but different color. Oh, this one is nice kasi matigas. Wait. This one is malambot. Talagang halatang putyo-putyo lang siya. This one is maganda. Matigas. Maganda to. Ayan o. Even dito pa lang, makikita mo matigas siya. Okay. Let's see. There. See? It's nice. May ano siya. May strap din. Ito, alam ko to. Same issue ko na ayoko lumabas, ayoko gamitin yung mga regular kong pang-alis na gamit. Dahil ayoko na mag-sanitize, diba? Nang ipapasok ko pa dito sa loob. So, ito, nakita ko to. Naaliw lang ako. Well, for the price, 39. Ito, sure ko, 39 pesos lang to. Siyempre, expected yun na imitation lang po ito, no? Kasi for the price. Sa mga nanonood ng K-drama, alam nyo kung ano totoong brand. Ito is Mustang. Diba? Try natin. Pwede na. Okay. So, sobrang lightweight niya. As in, plastic talaga. So, flat. Ayan. Okay. Wala lang. Para ito na gagamitin ko. Kaysa ilalabas ko pa yung gamit ko talaga. Ito na lang. Diba? Nakakaaliw siya. 39 pesos. Another one. Oh, may freebie. Okay. Sobrang Netflix ako, K-drama. Marathon. Eh, nakikita ko yung mga damit nila, di ba? Eh, ganun ako eh, yung uniform ang style ng mga damit ko. And so, this jumper, well, manipis siya. Ayan, jumper. Kasi mahilig din naman ako, if na-notice nyo, mahilig ako, it's black, white, gray. Yun lang ang damit ko, black, white, gray. Meron akong konti, well, may konti akong beige, tsaka old rose. Yun lang ang damit ko. So, uniform. Ito kinuha ko kasi at least pwede ito, patong lang ako ng kung ano-ano. I got the medium. This one is a thank you sticker. Sa mga hindi nakakaalam, nagbebenta po ako ng frozen ribs. So, yung mga bag, pwede ko lagyan ng ganito. Yan. Thank you. Frozen ribs, 900 lang po. Masarap, malambot. This one ay shucks. Oh, this one, ang sabi nila, it's for the sink daw. Para yung hindi
What's this? Parang yung water. Ayan. So, yung may gap na, yung like yung sink mo, may gap na between the sink and yung tiles ng faucet. Ayan. Pwede na siyang ganyan. Double adhesive din. So, yan. Pwede mo igaganyan yan. So, yung surrounding nung sink mo, kung meron ng gap in between, pwede na to. And then, this one, I think makapal than I thought. Plan ko kasi is ilagay to, kaya it's makapal. So, I guess hindi ko to magagamit. Yeah. Hindi ko siya magagamit kasi from the looks pa lang, makapal siya. So, hindi siya papasok dun sa ilalim ng door namin. Purpose nito is para yung noise. No? So, ilalagay mo siya in between ng door. Dito yung door. Diba? Nakaganon siya. So, kung merong gap between the door and the floor, hindi na ingay, plus yung hangin, yung sa aircon, hindi lalabas yung hangin. But apparently, makapal siya for our door. Yeah, and mahaba yata. But we'll see. Okay, eto pang banyo ulit. Kabahan ka na, Kendrick. Aha. Ayan. Wall mending ointment. Same. Para lang siyang mga silika, di ba? Para kung may crack, ganon. Same dun sa kanina na sealant. Yun kasi is parang clay type. This one, I think, is parang cream eh. May kasamang ganyan. Pang-ayos. And also this too. Oh, okay. This one is for the sa tiles din, sa floor. Kasi, syempre, hindi na puting-puti. Kesa kuskusin ko ng kuskusin, lagyan ko na lang ng ganito. Okay. Let's see what else do I have here. I'm actually down to the last one. Pagpasensyahan nyo na, pero at least sana meron kayong nakita sa akin. If you need to ask ano yon or how much, I can send you message me, I can send you the link kung saan ko binili. And syempre, compare muna ako ng mga seller. Mostly is from Manila na, para mas mabilis. I can share para yung mga presyo niya. Kasi nag-compare ako ng presyo. Meron talaga, makikita mo yung price difference eh. Pagka matyaga ka magtingin-tingin. Sayang din yung 5 to 10 pesos difference per item, minsan. Plus, syempre, big factor is the shipping fee, if it's free. This one, again, is for mostly for the shower again. Yeah. Okay. Let me share lang, ha? Okay, binilang ko ng pamatay ng langaw yung asawa ko. Okay. Number 1. Fly swatter. Alam nyo na to. Kasi dun sa gym area namin, ako kasi morning ako nagwo-workout, so okay lang.
pagka ganitong oras na, malangaw. So, yung husband ko, inis na inis lagi sa langaw. So, binilang ko nito para meron siya. So, this one is for the CR. So, yun. Meron siyang sarili niyang clip. Self-adhesive. Dikit mo lang sa tiles. Make sure lang na malinis and dry siya. Clip mo lang. Ayan. Yung plastic niya is medyo makapal naman. So, looks okay. Lagayan ng soap, body wash, ganun. I got 2 sets. And then, this one is pang washing machine. Pang catch daw to ng mga lip at saka balahibo ng aso, ganon. So, pagka sa washing, di ba minsan nakikita natin yung mga clothes, meron pang mga balahibo or white. So, dito daw, according do sa group na kasali ko sa FB, nabudol ako, effective daw siya, nakakatch daw dito yung mga balahibo. And then lastly, I got this one. Is pang hide ng mga pangit na cords, no? So, instead na nakakalat lang yung mga wires, dito, parang cord organizer siya. Meron siyang double-sided. Para at least yung mga wires, naka-organize dito, here. And then may cover siya, para hindi masakit sa mata tignan. Mali ko lang, dapat pala ang kinuha ko nito is black since our table is black. Mas maganda pala para nag-blend yung color niya. Siguro lalagyan ko na lang to ng sticker. Okay? So anyways, ayan, natapos ko lahat ng mga nabili ko. If you need or if you want to ask for the link, just message me. I can send you the link doon sa kung saan ko sila binili. That's it. Please follow me for more. Actually, meron pa akong next batch na bubuksan. Kino-complete ko lang yan. Please follow. Thank you.